Ano-ano nga ba yung mga requirements para makakuha ng Pag-IBIG Loyalty Card Plus? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito ang Pag-IBIG Loyalty Card Plus kung saan valid ID na to at cash card pa. Ibig sabihin, pwede kang mag-withdraw sa mga ATM, pwede mo rin itong magamit pang bayad kasi nga pwede kang makapag-save at makapag-transfer na rin ng pera sa bank account na makukuha mo na nakalink na sa Pag-IBIG Loyalty Card Plus mo na ID. Also, kung sakaling makakakuha kayo ng mga claims sa Pag-IBIG or mga loans, basically pera mula sa Pag-IBIG account mo, itatransfer yung pera doon sa account mo. Either AUB account yon or UnionBank account. Again, nakalink yan sa Loyalty Card Plus. Valid ID na to at cash card pa. At ano-ano nga ba yung mga requirements na dapat paghandaan ninyo bago kayo pumunta sa Pag-IBIG branch? Ang unang requirement para dyan ay dapat Pag-IBIG member ka na. Meron kang MID number na katulad nito. Meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video kung paano nga ba magkaroon ng Pag-IBIG MID number o para maging Pag-IBIG member. Libre lang ito at online lang namin ginawa. Sumunod, hindi sapat na meron kang MID number. Dapat meron ka na rin at least 1 month contribution. At sa pagbayad sa Pag-IBIG, pwede rin ito gawin online. Kahit ang GCash account mo o yung Maya o iba pang online banking account na meron ka, pwede magamit na pangbayad online. So kapag meron ka ng MID number sa Pag-IBIG na kapag 1 month contribution ka na, ang kakailanganin mo na lang ay valid ID or valid government ID. Pwede yung passport, driver's license, pwede rin yung national ID. May nakalagay dito na company ID. Pero ang tinatanggap ng Pag-IBIG ay yung mga company na regulated ng Insurance Commission, ng SEC, or ng BSP. At bukod pa dyan, may iba pang ID dito na pwede, like yung Senior Citizen ID, yung Postal ID, Voter's ID, kahit yung PhilHealth ID, NBI clearance, or police clearance, pwede din yan maging ang barangay certification. At tandaan, kapag nag-require ng valid ID, hindi lang original yung dadalhin mo. Dapat may Xerox ka rin nun at 125 pesos na ipababayad mo para doon sa Pag-IBIG Loyalty Card Plus. Itong isang requirements na form, pwede naman to ma-download online or pagpunta mo sa branch, doon ka na lang din mag-fill up. And speaking of branch, sabihin mo lang dun sa guard na kukuha ka ng Loyalty Card Plus. Papapilahin ka niya doon sa Pag-IBIG officer kung saan makakakuha ka ng form na katulad nito. Ito yung sinasabi kong form kung saan kailangan mong ilagay yung MID number mo, yung details tungkol sa'yo, yung buong pangalan mo, yung membership category, at yung iba pang detalye. Ito yung itsura niya. By the way, kung dati na kayong empleyado, kailangan mo ring ilagay dito yung mga napagtrabahuhan mo na dito mula umpisa. At kapag na-fill-upan mo na yung form na katulad nito, lumapit ka ulit doon sa Pag-IBIG officer, doon sa una mo pinilahan para makakuha ng number. Hihintayin mo kasi yung number na to na matawag para ma-entertain ka na sa pag-process ng Pag-IBIG Loyalty Card Plus. Also, nung pumunta nga rin pala ako sa Pag-IBIG branch, may sinabay na rin akong ibang pwedeng gawin, like yung pag-update ng records ko, pwedeng idagdag yan. Ito nga pala yung sa monitor kung saan i-check ninyo kung natawag na ba kayo para sa Loyalty Card Plus. At tandaan natin na hiwalay ang pila para sa Loyalty Card Plus. Titingnan nyo rito kung saang counter ba kayo lalapit or kung hindi malinaw kung saan, pwede kayong magpatulong sa guard. At katulad ng sabi natin kanina, merong 125 pesos na dapat i-ready para pambayad sa Loyalty Card Plus. And then, kapag okay na lahat, na-check na yung form ninyo, nakuna na rin kayo ng picture, ng pirma, ibibigay na sa inyo yung PIN code ninyo. Meron ako sa AUB, meron din ako sa UnionBank. Sa AUB, ganito yung itsura kung saan pag pinunit mo tong papel, andito yung PIN code. Yung PIN code yung magagamit mo para mapalitan ito at magamit na rin pang withdraw sa ATM. Ito na rin yung resibo. And finally, within the same day, depende kung mahaba yung pila, pwede umabot lang ng 1 oras, makukuha mo na agad yung Pag-IBIG Loyalty Card Plus. At kapag meron ka na ng Pag-IBIG Loyalty Card Plus, may enjoy mo na yung iba't ibang mga benepisyo nito. Kasama na dyan yung mga discount. Kadalasan nagagamit ko to sa mga fast food. At nag-update nga pala itong record nila. So pwede nyo i-check yung website mismo ng Pag-IBIG. That's pagibigfund.gov.ph. At pumunta lang sa Loyalty Card Plus. At ganun kadali kumuha ng ID sa Pag-IBIG. By the way, since cash card ito, pwede mo itong i-register online kung saan man yung bank account na naka-affiliate ito. For AUB, pwede kang mag-sign up sa Hello Pag-IBIG app.
Kung sakaling sa UnionBank naman, pwede mag-sign up sa UnionBank online banking nila. Kapag nakapag-sign up, pwede mo na itong magamit para makapag-transfer ng pera, makapagbayad ng bills, makabili ng load at marami pang iba, gamit lang ang cellphone mo. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito na sa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!